Hello mga ka-Gigi! Welcome back to my channel. And ngayon, kakain po kami ngayon. Kasama ko po ang aking sisterette. So, ayun po, kakain po kami ng... Kakain po kami ngayon pizza and ginataang Bilo Bilo na LC din. So, ang ingredients po nito, yung pizza namin, yung crust niya, chicken, tapos ito, dalawang flavor kasi ito. Isang chicken, mixed chicken and beef. Chicken and beef po ito. So, guys, kung gusto niyo ding i-try itong low carbs na diet na to, na pagkain, visit po kayo sa channel niya. Doon niya doon niyo makikita kung paano niya ginawa ito. Kung ano yung mga ingredients, kung ano yung pangalan ng gamitin na ingredients kasi pwede sa low carbs kasi pwede ka namang kumain ng gusto mong kainin na gamit ang mga low carbs. So, ayan, visit po kayo sa channel niya. Ayun, so, guys, kainan na. So, start na po kami. Hati na lang po tayo dito. Since iba yung flavor niya, maghati kami na lang para... Guys, first time kong tikman to yung niluto niyang low carbs. Bakit hindi hati? Yun. So, hatiin namin. Yeah, yung chicken. So, gustong mag-diet ng low carbs. Maganda to. Kasi, sa ngayon kasi maraming klase ng diet. So, isa po itong low carbs diet ang anong tawag nun? Basta, maganda din ang LC diet. I-try nyo. Try nyo Hihitayin mo pa ng Ay, wait lang mo. Para maliliit na subuan. Tapos, meron po kaming drinks. Baka pa Low carbs din po ito. And then, may bilo-bilo kami dito. Dessert Bilo Bilo, dessert namin. So, kain ito, po kami. change kami. Change. Kamay-kamayan na. Walang hiyaan. Yan. First, tikman ko muna yung beef. Sa akin to, yung yung beef. Beef kaya? Yung sige, niluto beef na mo. lang. Grabe. Harap, parang pizza din. Ang pagkaiba lang, yung normal na nakakain na pizza, bread siya. Pero ito, yung bread niya, meat. Hindi mozzarella yung ginamit namin dito na cheese, kaya hindi yung... Oo. Wala kasi kami na. mabilhan ng ganun, no? Wala dito sa amin, yung Sunday kasi. yung pagkagat mo, yung nagaganon, yung nabibinat yung cheese. May cheese din naman to. Kaso, hindi yung Ilsa din po yung Grabe. cheese na ginamit ko. Kasi sa, matagal na po ako sa LC, kaso, pina-follow ko dahil sa pag-follow ko, ang dami kong natutunan. Yung, hindi nyo ba alam na mas zero carbs tong mga, net carbs yung mga meat, mga ganun. Kaya yung, sa search ko, kasi ko na lang sa niya. Yung net carbs ng kinain namin, kahit ganito na maraming beef to, maraming meat. Zero pa rin siya. Ang nakakaano dito is baka yung mga ginamit namin na ito, mga onions. Alam niyo bang mga onions is may din yan, may mga carbs, hidden carbs yung mga yan. Siyempre, nag-ano na kami.
Oh, Naghugas na lang kami. yan. Ganito yun, yung ano, kaya minsan is, ako, pampabango lang, kaya minsan tinatanggal ko. Tinatabi ko na lang. Pampabango Pero lang. ako, kakainin ko. Kasi yung mga to is may hidden carbs po itong mga to. Mas may carbs pa nga to kaysa sa, sa mga meat, mga ganun, sa nagamit dito. Kaya minsan, mas maganda ng, yung minsan nga, prefer nila yung, processed food na, ay processed na mga spices kasi, mas less yung carbs nila. Harap, guys. Yun. Try namin yung, yung Ay. Bilo Bilo. Ito yung chicken pala. Hot chicken siya. Ay, asan yun? Chicken. So, yung ginataang Bilo Bilo, with chia po siya. Tikman ko na lang. Ano yung ginamit mong bilo-bilo niya? Yun yung. Sabagay. Flour. Visit na lang po kayo sa channel niya. Andun lahat. Kung Edit paano ko pa. na. Kung paano niya na Kung paano niya nagawa. Pa-subscribe na lang din. Ito, masarap siya. Sobrang sarap talaga. Hindi yung lasagna na niluto ko. Masarap din yun. Gusto ko Yun din na lang, yun. no? Next time, pag mumukbang namin. Uy, huwag yung sabihin, kain kami ng kain. Ay, actually, anong oras na ngayon? Alauna na? Alauna. Alauna na, first meal ko is, alas 9 ng umaga. Tapos, ito na po yung last meal ko kasi nag-intermittent fasting po ako. Sanay na po kasi ako. Tikman ko nga yung hininom ako. Okay. Kaya na lang tayo. Hindi ko naman maubusan. Ay, oh. With collagen daw siya. Oo nga, ang ganda na ito. Oo. Sarap inumin. Siya eh. Laging nakikita ko sa mga post ng mga kasamahan natin na naglo-low carbs. Na light. Oo. Limited edition daw siya. Sobra. Ang saya nga na ang saya ng low carbs kasi yung akala mong hindi mo makakain pag nagda-diet ka dito sa low carbs, makakain mo yung gusto mong kainin na kain ng pagkain. Kasi may mga naman, may mga ingredients na pasok sa low carbs. Yan. Next, yata ko yung... hindi, sundan nyo na lang yung mga videos ko kasi may mga iluluto ako na May mga hayang iluluto ako ng mga low carbs talaga. Baka lasagna na next ulit. abangan nyo yan, guys. Yung walang walang pasta na lasagna. Sa mga foreign, karamihan kasi sa pina-follow ko is mga foreign na naglo-low carbs kaya dami nilang dami nilang alternative. Tulad ng yung zucchini, pwedeng gawing parang pasta ng yun ng lasagna. Yung zucchini? Kaso di ko na lupit. nasubukan. Basta ayaw ko yung zucchini. Pero yung yung bunso natin, masarap daw yun. Ay, ayaw ko. Nagtataka ako ang baho. Tapos, Mas gusto ko pa ang Mas gusto pa ang sayote. Hindi Try ko nga itong bilo-bilo. masarap siya. Masarap. With chia pa, Nga. Obisan, no? Mas magagalagyan nga ng yan, buko. Yung meat lang niya, pwede pasok po yung yung meat lang niya. Ay, tapos ko na. Bilis kong kumain. May dalawa pa sa akin. Oo. Paunang kagat pa lang. Fairness, ang sasarap.
Kaya kung gusto nyong matutunan kung paano niya nagawa, visit na lang kayo sa channel niya. Parang ulan. Ay! Ito. Ang tapon to. Patong ko na lang, di ba, malinis naman. Hindi mo na yan? Masarap. Masarap naman. Bawasan mo pa yan? Bawasan mo pa. Ay, bakit nga? Kunti lang sa akin. Sarap. Kaya maubusin to? Tignan natin. Tig-isang pizza kami kasi. Yung buo. Yung buo kaya. Hindi ba? Satisfied Hindi na mo na satisfied. Lasang lang yung beef. Dito na lang ako. Tikman ko muna to. Kasi parang busog na ako. Di man kasi ako sanay na marami yung kinakain. Tapos ang init. Medyo na-deform po yung niya, yung... Pero meron pa rin, no? Oo, meron pa rin. Yung Ang Bilo pan Bilo. ko kasi sana is dapat 30 minutes i-rest ko muna siya kasi or overnight, ganun daw yung ginagawa ng iba kaya bububuo siya. Ay, ang ginawa ko kanina is lang, mga 15 minutes lang. Hindi ako makapag-antay. Grabe to. Bukas may lakad. Para hindi ko maubos. Ako din eh. Minsan din eh. May mga natin, mga kasama na dito around Trinidad or Baguio, may zumba-zumba kami. Kayo sa... Pero hindi kami yung instructor Para naman dumami yung family namin dun sa, Zumba class. May YouTube channel si Meron. Ay, wow, di namin alam yung YouTube channel ni Coach. Pero next time, namin yung YouTube channel. Oo, para Zumba tayong lahat. Para hindi tayo ma-boring. Boring. Napansin ko nga dun sa Hindi may isang grocery dun sa may di ba na lockdown kami. Dun sa may teachers camp. Malapit lang dun yung yung groceryhan. Alam mo yung akala ko yung parang hindi marami yung hindi nila alam yung mga low carbs, mga diet, ganun. Pagkapunta ko sa grocery, wow, yun pa yung mga obos din. Yun nga, kaso napansin ko kasi mga foreign din naman yung nag-grocery doon, mga ganun. Kaya yun. Nagtaka ako. Buti nung lockdown, nung first lockdown talaga, nakasurvive tayo. Ikaw, tuloy mo na?
Ay, ubusin mo ba lahat? Hindi ko kayang ubuhin to. Diba yung beef na lang yung ano, para hindi nakakaumay. Ay, ito beef. Oh, yung natira. Ano? Naumin ako. May nag-aantay. Joke lang. May nag-try na hindi rin namin kayang ubusin. Kaya baka ganun, joke lang. Hindi namin naubos. Kasi medyo malaki naman kasi ito. Mga Ayan. ano, hindi ko nga alam yung size na. Yung size ng pan na yan is mga 8 siguro. 8 ba? Oo, 8 siguro. 8 by 8, mga ganun. Or 10. Kaya ano, maano siya. Pero kahit kainin mo tong lahat, yung buo na to, mga net carbs siguro nito is mga ano, net carbs is 5. Ah! Sarap nito. May collagen pa. May... Minsan kasi yung mga ganyan, mga 00 na yan, so may nutrients facts niya. Ano, tignan nyo kasi kahit naka 00 yan, according to sa mga naano ko, tignan nyo yung mga ingredients niya. Kasi sa low carbs kasi, may mga ano din, bawal, lalo yung mga coke, mga sweetener nila nagamit. Kasi yung iba kasi parang 00 siya. Tapos, Sorry. Ikat ko niya. Ay, sa 00 siya sa mga nutrients facts na yung mga carbohydrates, dietary, hindi ano yan. Hindi nasusunod talaga yan. Kaso, oo, sa ingredients na lang kayo talaga mag-rely. Ay, hindi Susunod sa yun is yung nutrients nutrients facts niya is, ganun pala yun. ganun yun. Nutrients Ako facts kasi muna sa yung tingnan nyo kung 00 ano? siya talaga. And ipoprove nyo sa ingredients kung totoo ba yung ingredients na talagang low carbs ba talaga yung ginamit, ganun kasi. Kulang ko pa. Tingnan nyo, tingnan nyo yun sa ano, sa, example yung, ano, yung sugar ng Coke, Coke Zero, nagbangit na ako. Tingnan nyo yung Coke Zero at saka yung Coke na ginamit sa sugar niya. May magkaiba talaga siya. Kasi, kaya mas tamis yung, matamis yung sugar. Kasi yung ginamit niya is, yung sweetener is, na natural siya, pero kon pa rin, in moderation, kasi hindi naman natin alam talaga kung ano yung, kahit nilagay doon sa ingredients, kung ano talaga yung totoo. Kaya in moderation pa rin yung mga, natin, yung mga, anong tawag dito? Mga ganyan. Drinks, mga inumin na. Water na lang. The best talaga ang water. Oo. And din nyo ba alam, yung mga nagle-lemon-lemon? Ay, may hidden carbs din yung mga lemon na yan. Oh? Yes. Yung lemon na yun, dapat nga, konti lang dapat yung ilagay mo sa water. Kaya mas nakita ko sa may clean diet talaga, clean low carbs intermittent fasting is water lang talaga. And green tea. Alam nyo ba, yung sinabi kasi ng barkada ko is from Japan, ang diet, parang pinaka-water daw nila is green tea. Oo. Kaya yun yung ginagawa ko pag nasa work ako. Naka-tumbler ako na merong may nalagay na green tea, sorry. Excuse me guys. Nakaka-burp talaga. Oo, sobra. Satisfied talaga. Nakaka-satisfied. Kung gusto mo lang kumain ng pizza, burger, ganun, maganda yung mga ganito. Mag low carbs na lang. Kasi yung iba kasi parang naano sila na carny, parang hindi ba yung nakakataba? Or hindi nakaka-high blood? Pero hindi naman. Basta huwag mong haluan lang talaga ng mga high carbs. Ganun lang yun. Pero syempre, depende yun sa diet mo na pasok sa'yo. Kasi ito kasi, ang dami ko kasing na-try na mga diet. Pero nung nalaman ko tong low carbs, yun nga, dito ako nag-lose weight ng ilang kilo kasi nasabi ko na sa ibang mukbang ko na nasa 78 to 80 yung kilo ko. Pero nung na-try ko mga 2 to 3 months ata na hindi pa yun hindi pa yun strict, mga dirty. Minsan may yung nadadapa ka, kumakain ka na ng rice. Pero doon ako nagbawas ng ilang kilo. Ngayon kasi mga 73 yung kilo ko. 72 to 73.
Yun, tapos, ang napansin ko sa low carbs, hindi ka madaling tataba. Hindi kagaya ng ibang diet na once na hininto mo, wala na yung biglang lobo. Pero dito iba, magkaiba yung ano niya, yung way niyang pag ano. So, Hindi, wait, sa low carbs kasi, 50% net carbs, pwede. Tapos, 25% na mga, 5% lang yung protein and fats is, ano siya? Mga ganun, 75 yata, o 75. ito guys, hindi po kami expert tungkol dito sa mga diet nito, pero yun yung mga natututunan na nababasa or na ano namin. So, yun lang. Parang sinishare namin kung ano yung mga na ano namin na try or nalaman, ganun. Baka malay mo, yung itong diet na to, pwede rin sa'yo or bagay sa'yo, ganun. I-try mo lang. Sharing is caring. Hindi mo ba alam na yun nga, nabasa ko din. Porque, yung mga nag-gym ka, heavy loads, heavy weights. Hindi naman daw yung nakakani, parang mas maganda nga lang daw, ibawi mo, sa pagkain ka na lang daw, ibabawi yung mga. Doon naman kasi, pagkain lang talaga naman ang number 1 na nakakataba. Parang 20% lang yung sa mga activities and sa 80% Siyempre, sa pagkain. kailangan din naman na magpawis ka kasi, Diyos ko, Oo. kailangan natin yun. So, kaya nga 20% sa exercise, sa pagkain mga 80%. Kaya, yun. Disiplina lang talaga sa sarili kung gusto mong magpapayat. Hindi. Pwede ka naman din yung kahit hindi man stricto. Uy, tao tayo. Oo, meron din. May May mga kaya nga may sinasabi silang cheat day, di ba? Kasi, wala kung hindi ka ng cheat day, parang pinaparusahan mo yung sarili mo. So, normal lang yun. Pero, pwede naman ding, pure talaga, pwede rin naman for your health, ganun. Kasi maraming mga LC na din to, maraming mga testimonies na nalalaman namin na maraming parang nagamot or anong tawag nun. Hindi naman sa gamot, parang yung dati nilang nararamdaman noon, nung nag-LC sila, parang wala na, parang ganun. Kaya may health din pala itong low carbs. Hindi kasi 'di ba dito sa low carbs natin na yung mga pagkain natin. 'Di ba yung mga tingnan niyo yung may diabetic sa pamilya niyo. Pero wala namang sa ibang pamilya, parang ganun parang minsan kasi sa lifestyle natin. Tignan natin yung lifestyle natin minsan kaya pa rin sa pagkain dapat alam mo yung tikim lang, hindi yung as in na So, that's it for today. Hindi namin talaga na kayang ubusin to and salamat sa panonood and sana watch, like, comment na rin po kayo and subscribe to my channel and thank you guys. Bye!